We toast. Ready? Toast. Guys, grabe yung mukha ko guys pag pula-pula. Kakarating lang namin ni Tami. Galing kami sa kapitbahay, grabe guys, nagpinalahay. And then nasira yung aming snowblower. And then, nandun, tinulungan namin yung kapitbahay. Tinulungan namin doon kasi hindi lumabas yung lalaki. So, akala namin ni Tami wala. Pagpunta namin doon, sabi pa ng asawa, huwag kayo mag-alala. Nandun daw yung asawa niyang lalaki. Pero may tinapos na trabaho. So, kaya, yun, tinuloy na namin ni Tami. Nasira yung snowblower namin and nagbutas yung oil, kung saan yung oil. Andi nagtulo-tulo doon sa guys. Nag-drip. Ang daming oil doon sa driveway nila. Natakot ako. Kasi alam nyo naman yung oil. Akakain niya ng masira yung simento nila. At mahal pa naman dito ang magpa-driveway. Yung driveway na maliit, doon na maliit, yung isang kapitbahay, maliit yun ha. $9,000, almost $500,000 pesos. Yes guys, driveway lang yun guys. Grabe. Nagsulin jud akong guys sa sobrang sa hangin. Alam niyo bakit nag-alala ako? Dahil sa sa driveway nila. sabi ko pa sa kapitbahay, sinabi ko yung pangalan niya, hey, look, what is this? Sabi ko, look, it's everywhere man. Ako pa talaga yung nagbulgar. It's everywhere man. I think ang among machine nasira. Sus, adoy. Yun na yun siya, nagsira, nagtulo-tulo jud guys. Grabe ang oil. Grabe, patak-patak ang ulan. And then, inuwi na namin ni Tami kasi natapusan ng gas. Yun, nag-aso-aso na. Sus, sabi ko, wag na. I guess you have to buy a new one jud. Nasira tuloy. Naawa ko. Ako man kasi yung may pakanan. Sabi ko, punta ka dun sa kapitbahay, kawawa. Kasi nakita ko yung babae, siya lang naglilinis. Wala dong lalaki. Adoy guys. Yun, nasira tuloy yung aming nasira tuloy yung aming panglinis. Gustong-gusto ko pa man yun. Luto tayo guys. Ang ating ilagay dito is butter. Arugula tonight. Sa wakas, tapos din guys. Pero bago ko ito niluto, sinabihan ako ni Mister na kailangan daw may pink-pink pa sa loob at juice-juice. So kaya yun, ang dami pang dugo-dugo na lumalabas. Sabi ko kay Tami, iwan ko na lang sa yudong. Kasi daw kailangan daw niya ilagay ito sa freezer and then magteras siya sa refrigerator. So kailangan hilaw. The fingerprints match. Sobrang ganda ng steak na ito. Maliit siya, pero ay. Wow. Perfect. Grass-fed meat is so different. It's more a little gamey. You are one slippery turd. Hold it. We didn't buy finish their business here. When I get back, we're gonna buy the house. So it happened a long time ago. Wave didn't look different. Oh, because you lied to somebody? She
get rid of it. No, may nagtatanong sa akin, Mary-Ann, paano po maging katulong ng AFAM? I don't know kung ang tanong na yon is sarcastic, joke, or panglalait, hindi ko talaga alam. Pero sagutin ko lang, madali lang naman maging isang katulong ng AFAM. Isa is maghanap ka online. Next is dapat tanggapin ka ng AFAM at magustuhan ka. Kasi po, kailangan ka talagang magustuhan. Makasama mo kasi yan sa bahay mo forever. Kung gusto ka niya. Pero kung hindi ka niya gusto, maghanap ka ng ibang matrabahuan mo na AFAM. Ganyan lang po yan kasimple. Yung mga ganitong trabaho is sobrang saya. Alam mo, libre pa uwi ng Pilipinas, libre hali, libre kuot, dire kuot didto kinuotay tang tanan. At isa pa, kailangan talagang gustong-gusto ka niya para naman yung pamilya mo sa Pinas madadamay sa mga ipamimigay ng amo mong AFAM. Kasi kung hindi ka gusto masyado ng AFAM, yung pamilya mo kawawa, hindi mapadalhan ng pirahot. 'Di ba? Kaya gusto niyo maghanap ng AFAM para ahon tayo sa hirap lahat. Kung gusto mo talaga na maging maid nila, dapat tatanggapin mo ang mga utos or dapat magawa mo kung anong dapat kailangan mong gawin bilang isang maid sa ibang bansa. Malalaman mo lang yung amo mong AFAM kung may tiwala na sa'yo, kung bibigyan ka ng credit card at bigyan ka ng susi ng bahay, bigyan ka ng access ng bangko nila, ganyan po sila kung mayroong maid. O diba? Mga kalokohang tanong, mga kalokohang sagot. Ganyan lang kasimpol ang buhay. Tignan nyo na lang ako bilang isang maid, o diba? Ganyan kasi yung panglaban ninyo sa mga babaeng andito sa ibang bansa na may mga AFAM, sabihin ninyo na isa kaming maid. Ganito po ang maid, guys. Kailangan mong all around, all over the place kang maglilinis, no? Tuwad baliskad ka dapat, magpunta sa gawas, magpunta sa sulod. Magkaano ba daw yung sweldo dito? Libre po ito. Libre hawak, libre kuot. Kaya nga sabi ko na kuot dito, kuot dire. Libre! Pero guys, busog na busog ang inyong katulong kasi itong aking amo mahilig bumili ng mga pagkain. Kaya si Inday Mary-Ann mahirap mag-diet, guys. Nakikita naman po ninyo, no? Nagrabe talaga itong aking amo mamili at magreklamo pa yung iba dyan kung bakit ang dami. Hindi naman siya nanghihingi ng pera. O, diba? Ako naman yung kumakain lahat, hindi naman siya pirting lami as kinabuhi sa mid sa Amerika. At ang mga nag-comment pa naman mga lula. Alam nyo naman itong mga lula, meron ng mga karanasan sa buhay. May mga asawa at may mga apo, may mga anak, ganon-ganon, no? Ang dami ng mga kakaliwatan pero wala pa rin natutunan. Parang hindi nila na-experience bilang isang asawa. Mga tapulern ba ning mga lulahan eh? Aguroy talaga. Ay naku, wag ninyo akong anuhin. Anyway, balik po tayo sa totoo, guys. Ang katotohanan kasi dito sa social media, guys, wala tayong magawa kasi meron talagang ganyang comment. Pero salamat na rin sa mga nagko-comment, no? Dahil po sa inyo, nakapag-content po tayo. Actually, I can content anything naman, no? Anything. Dito sa aking page ko kasi ito, wala na akong pakialam. Kung ayaw ninyo ako, idiwag ninyo akong tignan. Kung napapagod na kayo sa aking content at napapagod na kayo dahil kasi isa akong maid at talagang naluluka na kayo kasi wala na kayong maibang masabi, puro lang maid. At ito lang yung masasabi ko sa inyo, ang saya kaya maging isang katulong ng AFAM, guys, as in promise. Kung yung amo ninyo ay sobrang bait naman at pakainin ka kahit ano-ano na lang, ay sobrang sarap ng buhay, no? Kahit ano pang sasabihin ninyo, kung sabihin ninyong maid at alam naman nyo sa puso ninyo at sa mata ninyo, no? Nakikita naman sa mga muta ninyong may mga mata pala na may mga muta na talagang asawa ko, pero talagang ibahin ninyo, no? Para manginsulto at manakit ng isang tao. Pero guys, sa totoo lang, ang sarap-sarap ng buhay ng ganito. Anyway, thank you for watching and sa comment ninyo. Nag-oil change siya ba? Be careful with your finger, ha? Watch your face. So, Yeah, it comes up fast and hard. yeah. Where is the oil here? Right here, oh. Oh, that's oil. And what is that? Be careful. The oil, the new oil is the whole thing, huh? You put? Yes. Seriously, you shake it? I don't think you'll shake it a little anyway, just because. Be careful, don't drip it everywhere because. How did you know this shit? Been around a long time. Maybe it's not compatible. Huh? That's it. That's it? Yeah. So what's the name of it? Duralube. Severe Instant Quiet. Duralube.
Ang daming alam talaga itong asawa ko, guys. Nag-change oil siya no bago yung oil. So ngayon nilagyan niya yung ano kasi daw para matagal daw masira yung engine. Iwan ko na lang kung totoo ba yan. Pero We drink together. Okay, we toast. Ready? Toast. drink. This is ridiculous. The two of you. Honey, pampakugunta mong duha, Jud. Hey, what? What? Pakugunta no. You guys are just crazy. Like, he understand you, love. My son. My son. He understand together. you. Oh my. He said we drink together. Oh my goodness. Honey, maybe that's not good for him, hon. The milk. He doesn't have it that much. And he doesn't drink very much of it.